mga kabis, hindi natin nayari yung ating sliding slingshot. Tuloy na natin bukas. Ay, masanding ulit natin. Tapos trigger, gawin trigger bukas. Paglagay ng rubber sa vest. So ayan mga kabis. So ayan, kukuhin muna nito. Babawas tayo rito. Las goma. Testing na. Basta natin siya. Ayan. Ating still a ball 5mm. Tapos sisingit dito sa kanyang trigger. Like na sa ating target. Layo pa rin ah. Ang layo pa yun. So ayun, hanggang dito na lang ulit tayo. Maraming salamat sa panood and God bless. Ingat palagi and bye bye.